mangkoy. Idol! Tagamo! Okay, tayo. I did it. I did it. Sa wakas, kung mabasa man ninyo niya akong suwat, salamat, Dulanday. Yes. My dreams come true. You read my letters, Jaladay. Itago na lang ko sa pangalang Ali. Yes, my name is Ali. Naka-diversion road lang dapit. Pulaw sa tunnel. I took Division Road. Asawa din ako si Dailin. I have my wife, Dailin. Very beautiful. Doon lagi sa kabisi sa kaming negosyo. Tigom-tigom sa amin. Uhon para sa mong anak. Because, I'm very busy of my small business, very hard. That's why I plan to banking my money changer. Medyo may edad na po ko, Dulanday. Siguro mo kabaluan na. And a middle of age Dulanday, very younger and older. Mga sobra life begins at 40 na po ko. Yes, over life begin at 40. That's why I like sometimes I like USB. Abos sa 20, abos sa 20. Pero di kaya halata. Sakto mag-ehersisyo. But I'm my body is physically fit, and I always jogging, basketball, and running. Yeah, Subuhan mo niyo. ada lagi kayak kamu yun. Exercise to kaya exercise makaapil na belatanan. Mahilig ko sa duha nga basketball, Dulanday. My hobby, my sport to basketball because my idol is Terry Sardania. Dol, pwede ba nga ikaw lang mubasa diha kay aron di dungag-dungagan ni Tanini? Daganan ni reklamo na niya ba? I don't know. If I want to request you read my letter. But it is nothing. Mo na mahilig po ko mangoleksyon og sapatos ka pang basketball. That's why I like collect and select the girl. Gikan sa sapatos ni Derrick Rose. Antod kay Kevin Durant. From the shoes of Robert and Kevin Durant. Basta yung sapatos ni LeBron o ni Jordan. And the shoes of Michael Jordan. And I don't like LeBron. I don't like LeBron James. Nakakuha na, Dulanday. Kanang pinakabago kayo. Yeah, all of things I have done. Kanilagi pong sobra rin takabuutan. I'm very kind to the people. Namigo na ko si JR. I met JR. Mayo pong buduwag basketball ba ta? JR is a very, very nice
nice player, a very good shooter in a basketball court, no? Maluwi lang ko kay tungod lagi sa kawadon. Ang wala, chinilas, ang tuo, nakasapatos. Sometimes we play basketball at the left side, slipper, and the right side, shoes. Gawa naman siguro maging unahan sa barangay ninyo sa una, Yolanday, di ba? Dulanday, you related kind of sport? Kailangan na kayo, Yolanday. Kapno na nato ni. Stop, enough. O ganyan na, ang kapno sa kong And kinabuhi. this is the story of the start of my life. O ganyan ni. Hey, Anay tabo. Wasabi na, lalaya. Tada! Good morning. Di ba, idol ni mo tong, Ang susunod ng karton. tatalawa. Kita ka lang karton, no? Idol natin sa karton mo. Tungkol kay idol man ni mo ang nadala sa Gas must be crazy. Gipalitan ta ka, sapatos ni every day. Huwag ka nindot, ani. Nindot kayo na. Tanawang palang daan, aliwan na. Salamat kay Mang. Salamat kayo. Okay, pati mo apang. Basta kung si idol ni mo pang, mga idol ni mo nga tao, ako gipapalitan. Sino ko ni mo, idol man ni mo si Tita ni Julian. Pwede taga, katagaadong sapatos di. Di ba lang di Julian pang. Sino sa ka? Ano naman gundri? Okay, kaya. Siguro ganahan na sa sawa sa ganun. Okay ra ka? Okay ra kaya ko nalipay ko pa ngayon na nakuan ka sa gawa sa toang business nga gamay na naungo ka ng basketball bang kay tauban sig pambabae. Ay man, kabalabay dito ka man. Bahala lang. Maungo ko sa basketball. Ay lang gila sa babae mang. Ay lang naman dito naman. O gani, tawa lang imong kauban diya. Si Laski. Kalawa. Sige, pang istorya siya mga kasibay paira ko sa iyo ang asawa. Muna nga. So, ikaw gid pang mong ginay ako nga nase mo kay kwa ka sa kuha mga very thoughtful. Ay mang, unya day kay nag-sponsor kog kuan. Team ba sa liga. Magkuhalay ko mga players. May practice game niya. Dula ko niya ha. Okay ra? Udula na ka, pungkol ka. May problema na. Uli niya. Sige. Dila sa kumusundo kay mo practice ko ha. Sige. Pangkabal ba sa ang ako adya, likay sa diabetes, kaya lisod na kay mabawag ang bukton, mabawag ang mga kuan diha sa itanan, di ba? Side view ng tirada, side view na. Ay, gusto ko na ako magka-bibi na ta. Para pakondisyon ko daan para iligihap sa doktor, daghan yung gayo. Kana. Pagtipa mo at hindi ba budula kang nasi-size ka game pang, okay na kayo na. Doon sa ako ni Mama. Di ba? Dalawa. Kapag kayo na. Sakto, sige, manamin ko eh. Kausap pa na kung naong mo, ano naman yung kaliwas ko. Ina, ni sapatos ko. Biar, musta? Sakti, sikawat, sakirewat. Upuhat kek, si mo masay. Apa lagi na siyo si mo lagi. Siyempre. Tama din. Wajud ko kakuan na, wajud ko ka patas hinan na. Ayaw sa ni tripin, bago pa kayo ni sa kuhaning hinatag ni Commander. Bas, kasing natay mga, sa mga nakaidala dyan, boss? Kanina sa kinuoy na kay ka, sinilas ang wala. Lagi, boss? Sayang kaya may maayaw kay kamusan. Siya, pinahanda mo doon. Kaya pinaadjust, pulibay, sana ba? Adjust, pulibay. Wala makagay sapatos, gamitan lang sa anin kay para natin gamit-gamiton. Boss, salamat yung kay boss. Ikaw rin yung boss tao, niguan yung kay boss. Kabalo ka boss. Hiram ra ha? Alam mo na ako ni, di na ako ni ahok ko ni.
Oh, ano ha? Wala, kato ng Jerry Cruz na. Boss, salamat kay boss. Ay, gusto Idol ka na ko na si Derek Plus. May, kung ka madula, God. Oh, Ay, makantay na ka na eh. Iso ka ganun, warm up ko rin. Dapat na ako dito sa dressing room. Makatabang, tas to si Kaingon. Oy, boss! Oy, Ben! Ano ka, Ben? Ay, boss, mahal ka. Oy, Pabs! Oh, gusto naman mo? Akira kaya, boss. May practice mo, kay magbuo kong tinron ba? Ama. Oo, Hindi ko lang paon ka mo. mo. Uy, biyawa, ganun Pablo mo 3 points. Oh. Grabe kayo ba? Alam ka, mabalik ko. Pito na eh. Ah. Saka, boss. Ay, pamahal ko. Boss, boy, ngunit ka daw. Ay, mo pa. Patala. Oh, patay na sila Pino. Kawa ko 3 points. Unsi ni ka 3 points ba? Wag ko gipakaon ba? Grabe. Tama. Grabe. Grabe. Siya. Grabe ni mo tirada, Pino. Hindi ka mamubigay na tagot mo na. Sige mo, alaw mo mong mata. Ano mo pagkalis ka? Basta, Kaya, bilod na mo sa team, ha? ano, isa ka, Grabe, isa ka gamot naman na. Kita ka ng wiring, ka ng kirihan. Boss, apil, may lista sa mga team, boss, ha? Oh, may problema na. Ano? Ako, boss. Kano ko diya, boss? Kano interpret card ako, boss. Interpret card. Sige, may problema na kay... akong pare, ay, sabay man may magkuha na, team Bacals man eh. Sabay may mo sponsoran na ito uniform. Diniliting, ting garap, diniliting garap. Team Bacals eh. So, wala na, apir mo, lista na mo ha? Oh, ay, problema na. Kalau, ay, ganun ka. Ay, yung dipisan, Sige yung mga bataan eh. Atop, Bulibag. Kita ka, gila ka? No. Tuwas patos si Mujero eh. Bas, Isa ba? oh, saman. Atop na ba? Atop. Tuway. Atop. Kaya mo yung binulaan ni mong good armay ka maduwa niya. Maot ko, kay patos ba? Kung doon man na si Kwan ba? Silapin. Silapin o si... Pabs. Pap. Kung sa idol lang, tanaman na si Rapin. Ano man? Addict ni mata, siga kay mata. Iwan tayo mga addict na. Ah, tinud ka. Tanaman na isa. Yan isa, si Pap. Tanaman mata na, walang... Tanaman ipon na ako, sige nangalubo na, matalog na yun. Walang nagsultan. Tapos, ayun, mga pahid ng mga tahanan. Ha? Ano ba? Mga bulka boys na, mga bulka boys na. Ha? Ipot siguro eh. Awa raw na magdula, wala buhay kakapuya, no? Kana si Alvin, kauban na nila. Kaya utro po na. Adis mo kayo sa tahanan na. Wala mapili, alam nila, pareha mo ng mga adis. Ang kapani mo, boss, ayong kiti kay tala, boss, kay Koray binuangan na. Mo ba? Lagi. Gawa din mo. Kuwaon pa naman ako na sila sa team. Nah, ayaw, nakwaa kay Titi na madaot yung kana. Madaot yung kana, gan. Iti yan taka, boss. Ako, boss, kay Titi ka magmahay. Kaya matawanan na. Awa na ko na si Serapin. Tama. Liwat ka na siya, igagaw niya si Kapiti. Wineri, kay ito mo ito kayo. Kaya flop, may trada ito. Kana, lain na siya. So, bulabog naman yung tawanan niya. Tinood dito na? Tinood na. Ito sa nag-text akong pare. Di lang. Pare, Team Garabs na lang na ito ang pangalan. Team Garabs. Team Garabs. Replyan ako nga, nabuo, pre, nabuo na ako. Nabuo na nako ang team. Asa man, napilo na ko na sila? Tipay! Sabat. Ang nalay mo, tawanan na. Mas adis na. Mo ba? Sige lang ako sang tiba-tiba ako na ako. Ay, lagi pa. Konsultahan ako Ay, pare. na abos. Mga adik na mga tawanan na. Maragot na mga tawanan na. Wala mga adik, ikay na lagi.
singot na mo ganiya. Ay, singot kayo. Ay, pa. Ang gawas itong pizza kung gikaroon pa, halo-halo. Kay kanang mga amigo ni mo, mo harap nila sa tindahan mo, pizza, wala ka, wala rin ba? Ay, wala yung mga ugam, atin pala Nicolas. Oh, yeah. Nakaki, magugmol pang, ganina maguguling nga, niya, saan ako ni kwarta dagang kayo. No, sa mga. Talang! Nakapasa, ha? Hala, muni bago ka rin ba? Kailangan na ba? Janmol ni ba? Janmol, gipalitan na bukiri mo. Dapat tayo may lain pa, may lain pa. Salamat. Bang, kabalo ko dyan nga mga idol mo na mga ganakay kag mga sapatos yung nga manindot kayo. Bang, mauragin na akong lingaw mga sapatos niya, basketball. At least, wala kayong babae, di ba? Kabalo ko dyan ko anak pa, kabalo ko dyan ko anak pa, pero ay dyan ka, ay ka, sige ba uban na yung amigo si Mike, ha? Ay sige ka, sige ka magubad anak. Wala kayo may kaila naman. Ako kaila, may kaila niya. Kasi palain mo na yan kaila, kay pamitra ba rin, matakdan sa pag-idalahin. Oy, Jan! Oh, saging, no ka? Ay, palit yung saging para iwas bikog ba? Luka mo kaawad mo. Muna magkakilibron mo kaawad mo saging, boss. Ano ba? Uy, gwapo na nagiging yung sapatong pagkuma na, boss. Ay, Asaw na yung isa na, asaw na isa. mo man ako sulod ka ni bago ni. Ako asawa mo kung sa'yo pag-wailingaw, mamalit yung sapatos. Chupali mga tawag, boss. Inani, boss. Gamita lang bangko. Kaya ako gamit anang isa na, boss. Gitext ka nga practice sa karon, nagdala ka sapatos. Wala lagi, boss. Kalimot ko na ko, ilakaw ba? Dali na yung magugugod. Inani lang, pero man na lang kung ano yung bangkong, kasi ikaw gamit na yung bangko, kasi isa ni mga libro, ako yung gamit na to. Sige, ano na kayo rin makadula ka rin. Sige, sige. Para mamusugod ang liga. Sige, sige. Ha? I-text na ako si Paribi. Pre, naapakog, agusan. Agusan ka lang. Pero, sakto kayo. Atsup, ha? Ako paliuli ako na, ha? Wag na ka? Wag ka? Kaya kayo. Okay, begini soto. Atsup, hindi kaya, boss. Ay, siyempre, ganun tirada diya. Nado na ta. Sige, pag stretching na ako dre. Hindi ba, Diyos? Wala kayo, udang ko! Yar, kita ka ni Serpent ni Pabs. Wala, Bago kita ating mga batos mo, boss. Alden mo, practice to dili. Bas ka ba, inang ka na ko nga. Aligid kumpiyansa na matawan na kay mga ansadis na. Mga na wala na to siya. Katong si Boy Mata. Boy Mata ba? Sirapin. Buti isa si Juan na Boy Aul. Si Boy Aul. Wala ko. Mga mata wala sumkaan. Wala to katugparon. Sige, nalistan mo na ako sa team doon. Tanggal na lang. Lagi na ko yung mga perito. Arvin Limbok. Gusto ka, si Rico Abre. Drive ka Ano ka kayo po, kato si Dave? Dave, Dave Pilos Platos. may po tumudula to. Kasi mayroon tumudulag laing team. Buduang to, laing team. Pero buduang to siya anong boy. Hindi ba ito, okay na ito matato? Kato din sila, nila ko pilon to. Ay, lagi ito ba? Ang pinamos yung mga adis-adis. Ay, ito, bahala ka. Sige. Wala pang po sila noon. Sige, practice na sa ta. Kala na patita. Nila tamang lain ang Talang!
naman. Uli na tayo, gilayan ng tiyan. Ayaw kayo nga lain mo tiyan. Nakano ka gabahapon. Mauna. Ano ya? Kaya wag kong piling na. Pwede sa patang kita. Hindi. Kobe 15. Asa ka na? Ipalit man ka ng kubi. Huwag mo ko lingaw. Huwag mo ko lingaw. Pwede ka lang sa batos. Ana. Amat yung kayo mga, ikaw Hindi ka mo mo. na. Ay, ganahan kayo, ikaw ba? Kita ka lang tala-talawa. Muna akong kasi mo. Pangkasa mo, walang ka. Kabalo man yung nga, hilig ikang mga kulisos mo sa patos. Magkuhan ko kagod. Kung sagod boy lang ka, okay lang. Katakas na ang takin mo. Kahit patagyan sa patos. Ayun, nasunod na, uy. Kaya wala na yung oras. Kana. Palitan kayo naman yung oras. Palitan na kag. Air Jordan. Baka na kayo ni Mangga. Kita ka na Air Jordan. Jumpman. Gusto rin gambang ka ni. Salamat ka ni mga sus. Pangandoy lagi ni sa akong amigo ba? Picture-picturean lang niya, wag siya ng tagaan. Ako nang andoy yan eh, pag tagaan ko rin yan. Di ba? Salamat kayo man. Bus, at chupa niyo. Ako suotan ng Jordan Bay. Kasuotan ng isa ka ng Kobe. Ayaw, Jordan lang ko, iba na lang kubi. Sige, kanina. Okay na kayo ni. Kauman niyo. Urig na, di na mo, basta mo tingog, urig na. Dahil los pero ni gipalit na. O dili, sa pagtunas ko, ang palit kong boy takla, di ko na boy takla eh. Pwede ka na sa los pero. Ay, ilustro buwan na nabi. Ay. At chupa kayo. How na kayo gumuliya pa ni ba? Uy, tisag, dala naman itong baspatos. Wala, bili na ko't balik. Kadali-dali lagi ko ba? Ay, kabalaka, kay uli na ito na ko. Kada ka-back from tanan, kahanay man to. Uli na ito na ko. Magmagamay itong practice. Ay, kabalaka, boss, kay hinuan ako to. Ginasir, tapuan ako to. Kay mga mahalon, may kahit yung sapatos. At, Salamat. Salamat kayo, Jera. Nagira ko man, nagira ko sa mga sapatos. Sige, practice na to. Pakita sila, tawag sila. ay, Sila lagi Alvin. ko na mga tawan na. Gusto mga sadis ng mga tawan na. Nakalimutan mata. Nagsirapin, no? Awa. Mura mo gawas ng mata na. Mura gatong anak ka ni sa kagari. Adams family. Kanina sa lawag kay mata. Mura paksiyo. Mura pinaksiyo. Mga sapatos kung gihatag di mo pang. Ay, Ay, man po nang ipahirami-raman, ha? Bawi ato. Gusto na ko makita, gito na ko pang. Ako rami nagpahit ato. Kulang og tulo og tungay mga sapatos. Bawi agad to, ha? Bawi agad to, pang. Pang, laro-laruhan na. Kaya katong amigo na ko, yung jacket, kinala rin ito siya nga. Ay, na. lagi. Pakita sa mata ito. Ben! Oy, boss! Babs! Ay, boss! Ay, kawasta Ano kita GR din practice? Alam mo, kita daw. Gusto naman, boss. Tato, lugar-lugar, mga kitawan. Ay, pare! Uy! Pare! Sabihan ni mo sapatos, pre! Alang-alang lain ba? Bayaw ka na Asa isko na, pre? GR, palit ng GR. Ako nang ipalit niya, baligyan niya sa kuwag 2.5. Ha? May GR nagigan? Oh, yun siya nga, isa rin yung gamit doon, padala doon yung siyang ante. Ang dami. Ano, yung mga tumata kay wala ko mo to, ay kwarta ba? Ang dami. Ano ka mo kung balitulon niya kung ipalit, ang 2.5 niya, balo ba yung kasuha? 2.5 lang. 2.5 isa sa tulo. Tolo ka ba, tag 2.5 may isa? Unsa mo itong isa? Wato, na Kobe, Jordan, o katong isa itong bangko, Lebron.
kay ito si Kuan Matsuki. Ano naman, man? Ay, naku, hindi din kay kagwapuan ng uyab. Uy, Ito ka rin silingan mo kasi diyan. Di ba yung isang guwapa? Pero guwapo mo yan. Uy, si Ato. Kasi ato ka na lang. Kuha ng motor na niyo. Nasi, Kasi na motor ni mo, sir. Magkala mo magtumotor, sir. pang racing machine na si JR dire. Wala na may uli-uli dire, oy. Sobra na kulang, sir. Ay, wala uli-ulit. Kusog na akong ang status dia ba? Ha? Wala na sir mga gamit siguro diyan, sir. Ay, murag, di pa maligyan naman ito yung gamit daw kay buot daw kay kwarto. Di pa maligyan Mga niya. sapatos, sir. Di ba balik siya? Sayang kasi magpupakain na tagtupad daw, sir. Sunod ikaw pang ha? Di man inang yung ay kung kuan na yung kay na. Tapos, di kayo di mo mabawi, pantay ka sa kuha. Palitin, ano yung ako palitan? Mapalitan tayo ang sapatos nga Jordan o Kobe ka ng bakya. Gusto ka na? Sayang na kukwartaan eh. Kuha pa ko yung kabalo ka na, hindi, kinagagukwarta. Pakitahan to dyan. Kung nagipakita si JR sa kuha, Jolanday, natiway na akong tulog kabog mahalon ng mga sapatos. Naprete siya utang sa kuha, mga sa kalibuhon na pusto. Ang tubil-tubil na siyang motor. Lipat niyo ko ato na. Ang pagi ko ninyo busy, buhaton ako kay alag yung asawa ba. Sa usawa nyo kong pauli. Pagi na lang ko ninyo niya. Patukar lang kong paborito sonata diha. Dagang kay salamat magpaabot ko Dolanday sa inyong mga bulawanong tambag. Para makasabot niyo ko. Inyo suwat magtatampo. Ali. There are no words to say, but I feel in my heart. Daghang salamat suwat magkatampo. Kung tanawatan ka, bisan o buhay klaro. Alang kaninyo among kapamilya. Kung doon na mo'y problema, hala